At yun na nga, magandang araw kaibigan at higit sa lahat, Happy Father's Day guys. Aba, salamat. Okay, Thank you very much. pauwi na po eh. Salamat. Okay. Yun na nga guys, magandang hapon kaibigan. At yun nga, dito pa rin sa GoPedal PH, tayo ay magbabike check na isang hot item today. Ang GT Avalanche, ang pinag-uusapan ng lahat. GT Avalanche, ito ho ay blue. Pero bago ang lahat guys, sana huwag makakalimutan mag-like, comment at higit po sa lahat, sana ho guys mag-subscribe. At click nyo na rin po ang notification bell para updated po tayo sa ating mga upload. At higit sa lahat, ang bili ng Lola, huwag kakalimutan. Sa ating mga siklista, ang mata ay dapat nasa kalsada at hindi nasa hita ng dalaga. Samahan nyo ako at tayo ay magbabike check ngayon ng GT Avalanche. Malupit, ito ay blue. Ito ang pinag-uusapan na Avalanche today. Hot item mo ito sa market. Nandito lang sa, yun na nga, GoPedal PH, San Joaquin, Pasig. Huwag na nating patagalin pa. Guys, start natin. Makikita nyo naman, nandito lang. Oh. Nasa tabi ko ho siya. Hinihimas-himas. Avalanche yan guys, GT. Ayan, kita nyo naman, GT ang kanyang logo sa harapan. At ito ay tapered. Tapos, pabitin tayo. Unahin natin yung kanyang handle grip. Wow, parang rubber na sarap hawakan. Handle grip pa lang ho yan. Tapos, dadako tayo sa kanyang brakes. Ito ay Tektro. At ang shifter nito is Shimano Altos. Tektro hydraulic brakes. Dadako tayo sa kabila. Yun na nga, ang kanyang stem is GT na rin. Tapos, nakalagay dito mineral oil, Tektro hydraulic brakes. Ayan. Tapos yung kanyang lever ng cambio is alloy na po. Tapos nakalagay nga dito, yun nga, Shimano Altos. At tayo'y bababa at dadako sa kanyang fork. Kita nyo naman, yan ay natural. Air fork na ho yan. Yan. Yung kanyang open at lock, nandito. Tapos yung reload. Ayan, kita nyo naman. At yan, nasa harap, silver and black ho ito. At ang kanyang fork is Santor XCT. Rotor nito is, kitang-kita guys, 160 QR. Yun nga, Tektro yung brakes. Papasokin natin yan sa loob para makita nyo ang detalye. Ayan, ang body na body pa lang, kita nyo naman. Napakakintab. At yan ay ICR na po. Yun, no? Wow. Size nito guys is small. Yan, kita nyo naman. Triple triangle design. Yan ho yung sinasabi nilang triple triangle design ng GT. Tapos yung kanyang seat post is Altera. Alloy na po yan. Tapos yung pinakataas na nakalagay is 10 nanometer. Yun. Upper bar niya po is medyo baba ng konti dito sa gitna. Unisex so ito. Pwedeng lady, pwedeng lalaki. Pero mostly, lalaki ho ito, gawa ng sa kulay pa lang. Decals niya po is nandito sa kanyang lower bar, malaki GT. Silver. Tapos sa kanyang upper bar, nakalagay Avalanche
equals GT balance. Yun na nga. Tapos yung kanyang yan. Crank niya po. Shimano na ho yan. Tapos bottom bracket niya, square taper po. Balance nakalagay. Tapos yung kanyang seat stay, kulay niya is yun nga, blue. Tapos yung dulo, medyo may pagka-silver. Brakes niya, Tektro, yun na nga, hydraulic brakes. 160 yung rotor. Gulong niya nakalagay WTV Ranger 2.25. Yan, kitang-kita ho. At siyempre, ang rim nito is alloy na. Dadako tayo sa kabila para makita nyo po yung kanyang crankset. Katabi niya pala guys, pine wood na block. Malupit din pero hindi na natin titingnan niya. Sa susunod na. Oops. Yun sumasalubong sa araw guys. GT, balance, blue, ICR. Ang kanyang lock. Nakita na natin kanina yan. SR Santor XCT. Ito nga po pala ay 29 ang wheel size. Ayan. 29 siya pero ang ano niya, frame niya is small. At para makita nyo, ayan, nakalagay ho. Small. Tapos doon banda may warning. Warning, bawal hiramin. Mamahalin. Joke lang po. Tapos yung lapad ng kanyang seat stay. Medyo, pero pwede na. Malaki na ho kasi ang gulong nito. Ang size nito is 2.25 na eh. At yun na nga ang sinasabi ko kanina. Titingnan natin yung kanyang crankset. Ayan. Ang kanyang crankset po is Shimano na square taper. Siya ho ay nakalagay naman 9 speed. 2x9. Ito ang kanyang crank. Tapos yung kanyang cogs is 9 speed. Tapos yun na nga. Siya ay naka Shimano Alevio. At mabilis lang ito natapos guys. Yun lang. Okay. Ayan, nakita nyo naman yung kanyang shifter. 9 speed. Tapos dito, 2 speed. Ibig sabihin, 2x9. And I think that's all guys. Thank you. Back.